WDD 1134 kHz Katropang Radio. Iba tayo! Sa pagsahit ng ganitong oras sa himpilang ito, nakatutok at aalingaw-ngaw ang Kanyon! Kanyon! Pakinggan ng mga kuro-kuro hamon sa mga pangunahing balita, tutumbukin at hihimayin ang ugat ng mga maiinit na issue. Kanyon! Kanyon! Kanyon ng komentaryo at serbisyo publiko, si Rolly Canon. Kanyon! Kanyon! Si Rolly Canon. Lahat, mga kababayan, si Rolly Canon hanggang alas 10 ng umaga sa Kanyon. Marami tayong pag-uusapan sa ngayon. Mayroon na palang 81 na biktima itong coronavirus sa China. The biggest national holiday sa China ay parang dineclare, naka-stop lahat ang operasyon ng mga negosyo, no? Pati ang mga shopping centers ay nakasara, naka-lockdown, lalong-lalo na po doon sa Wuhan province ng China, no? Ang mga namatay ay 81 and total infected sa China ay 2,744. Kahapon mayroong mga figures na lumalabas na mayroon na pong 2,000 sa buong mundo. Pero yung pag-aaral ng ng dalawang grupo ng mga scientist sa London at saka doon sa isa pang bansa. As of January 18, mayroon na daw po na estimated na 4,000 ang infected by the virus, mga 4,000 na yata, no? Dito sa Pilipinas, ang inoobserbahan ng Department of Health ay 8. Sang-ayon kay Secretary Duque, 8 persons or patients under investigation. Matagal kasi ito eh. Yung result ng kanilang mga laboratory examination ay matagal. Pinapadala pala sa Australia. Australia ang nagko-confirm. Wala tayong capability para ma-determine kung mayroong infection. Itong mga Chinese na ito dito sa Pilipinas, no? Pinapadala sa Australia. Okay. So, dito sa balita ngayon, 8 persons are being monitored for the novel coronavirus 2019 nCoV. Okay. So, maraming lumalabas daw na fake news, lalong-lalo na sa social media, na mayroong mga cases of coronavirus in the country. Kanina, napakinggan ko si Secretary Duque, wala siyang confirmation. Ang laging sinasabi ni Secretary Duque, as of this time, wala pa tayong confirmed na case ng coronavirus in the country. This is good. Ingatan po natin na makapasok ito. Lalong-lalo na sa mga international airport. Manatili sana na wala tayong kaso dito. Yung mga POGO workers,
ay ika-quarantine. Kapag dumating dito sa Pilipinas, they will be subjected to a 14 days quarantine period. No? This is the new policy now dito sa ating bansa ng Department of Health. Kasi itong mga POGO workers, ano ito ang turnover nito ay napakadali. Pagkatapos ng several months, ibang batches na naman ang darating sa Pilipinas, no? At napakadaming mga turista ang dumarating sa Pilipinas via the Aklan International Airport. May 10 probinsya sa China na may direct flights sa Aklan International Airport. So dito nakakatakot, no? So inuulit ko po, ang namatay na sa China 81, ang infected ay 2,744 to be exact. Okay. So dito sa Metro Manila, 6 na Chinese schools ang nagsuspend ng kanilang klase. Kasi during the Chinese New Year pala, ang ugali pala ng mga mayayamang mga Chinese families, no, kasama ang kanilang mga anak, pumupunta sa China. And may mga Chinese nationals also going around the world. At ang isa sa mga favorite destination ng mga Chinese nationals during Chinese New Year ay dito sa Pilipinas. Kasi mayroon tayong Chinatown dito sa Pilipinas. Kaya ngayon, maganda itong decision by the management of 6 Chinese schools in Metro Manila na they suspended indefinitely the classes sa kanilang mga eskwelahan. Ang reaction ng Department of Education ay mayroon namang karapatan daw itong mga private schools na ito sapagkat they have their own school calendars, no? For as long as they have completed the number of days, no? Kasi mayroong silang number of days na sinusunod. For as long as they can complete the number of days required by the DepEd or by the CHED, may karapatan ang management ng mga private schools na mag-declare ng kanilang suspension of classes. Mayroon kasing required niyan. May okay. So ito po ang latest ngayon sa viral infection na tumatama sa ibang bansa. I understand sa US mayroon na, last week pa, no? Sa Nepal mayroon na, sa Australia, Canada, no? Halos lahat na. Singapore, halos lahat na, no? May mga kaso na, confirmed cases, except the Philippines na wala pang kumpirmado. Yung mga nasa social media na nagsasabi na mayroong kumpirmado na dito, huwag kayong maniwala. Dito sa pronouncement ng DOH lamang, kapag nagsilita si Secretary Duque, doon lang kayong maniwala. Huwag doon sa nababasa ninyo sa social media. Okay. Si Governor Mamba ng Cagayan, tuloy-tuloy daw ang suporta sa AFP. Detalye ng report mula kay Ella Alibanya, no? Sa First CRG, si Ella Alibanya na sa linya. Ella, magandang umaga sa iyo. Ibigay mo ang report. Ella. Wala si Ella. Okay. Ella. All right. Governor Mamba ng Cagayan, tuloy-tuloy daw ang suporta sa Armed Forces of the Philippines. Magandang i-report ito ni Ella Alibanya. Okay. But sabi ko nga sa inyo, mamaya marami pa tayong updates tungkol dito sa coronavirus. Ganon din itong
ganon din itong issue tungkol sa possible cancellation of the BFA na ngayon ay pinag-aaralan na po ng Department of Justice. So anyway, ibigay natin ang report si Ella Libanya na sa linya. Ella, good morning to you. Magandang umaga, Katropang Rolly, mula dito sa lambak ng Cagayan o probinsya ng Cagayan. Inihayag ni Governor Manuel Mamba ng probinsya ng Cagayan o gobernador ng probinsya ng Cagayan na tuloy-tuloy pa rin ang pakikipagtulungan nito upang matundukan o mabigyan ng solusyon ang problema ng insurhensiya dito sa probinsya ng Cagayan. Matatandaan na noong taong 2018 ay nagkaroon o inilunsad nila ang Cagayan Employment Assistance for Level Returners. Ito yung assistance para sa mga nagsisipagbalik loob sa pamahalaan kasama ang pamunuan ng 17th Infantry Battalion. At sa ating naging panuyan sa butihing gobernador ng Cagayan, ay sinabi na tuloy-tuloy pa rin ang kanyang pakikipagtulungan, lalong-lalo na sa hanay ng 17th Infantry Battalion na pinamumunuan ni Lieutenant Colonel Angelo Sagikit at ganoon na rin ang Marine Battalion Landing Team 10 na pinamumunuan ni Lieutenant Colonel Rowan Rimas. Ito kasi itong nasa area of responsibility ni Governor Mamba ang dalawang batalyon kung saan ay sumusuporta sa pamunuan o sa probinsya ng Cagayan at ganoon na rin sa ilang bahagi ng Cordillera Administrative Region, partikular na ang probinsya ng Apayao, Katropang Rolly. At dito sa kanyang sinabi pa o inihayag pa ni Governor Mamba na kinakailangan na mabigyan ng solusyon itong problema na ito. Nang sa gayon ay tuloy-tuloy pa rin yung pagbabalik loob ng mga nasa mga kagubatan o nasa kilisahan na kung saan ay patuloy pa rin yung kanilang pakikibata laban sa gobyerno. At ito yung lifetime na tulong ng probinsya ng Cagayan ang mabigyan ng trabaho ang mga nagsisipagbalik loob sa pamahalaan. At kanyang sinabi pa na may 21 former rebels na ang kanyang nabigyan ng trabaho at sa ngayon ay naglalaan pa rin sila ng mga posisyon na kung saan ay pwedeng applyan ng mga nagbalik loob sa pamahalaan at ganoon na rin na tuloy-tuloy rin yung kanyang pakikipag-ugnayan sa bawat ahensya ng gobyerno na pwedeng tumulong sa mga former rebels. Yan ang natin ulat mula dito sa probinsya ng Cagayan ay tagapag-ulat, Katropang Ella Libanya. Magandang umaga. Thank you very much, Ella Alibanya. Kanyon si Rolly Canon. Ituloy natin itong updates natin tungkol sa coronavirus, no? Dito sa ating bansa, tinukoy po ng DOH ang mga lugar dito sa Pilipinas na mayroong itinuturing na persons under investigation or PUIs, no? Dito sa Metro Manila, sa Asian Hospital, dito sa Muntinlupa, isa pong 78 years old na lalaki. Hindi sinabi kung Chinese ito o Pilipino, no? Dito sa Adventist Medical Center sa Pasay City, 44 years old na male. Mayroong inoobserbahan dito yung Department of Health. Sa Mimaropa, sa El Nido, Palawan, isang 10 years old na babae. Inoobserbahan din ng Department of Health. Sa Northern Mindanao, Camigen General Hospital, Mambahaw, 29 years old na lalaki.
Sa Western Visayas naman, sa Dr. Rafael Tumbucon Memorial Hospital, Calibo, Aklan, 32 years old female, 6 years old male, and 24 years old female. Ayan. Eastern Visayas, sa Tacloban Hospital sa Leyte, 36 years old na male. Central Visayas, sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa Cebu, 5 years old male, 18 years old female. Sa Allied Expert Medical Center in Cebu, 61 years old female. O yan. Ayon po kay Secretary Duque, itong mga taong ito ay isolated sa mga ospital na ito, kung saan karamihan sa kanila ay Chinese at mayroong ding Brazilian and American nationals, no? Hindi lang pala Chinese ito. Itong mga nakakonfine in various locations dito sa ating bansa. Brazilian at saka mga American nationals, but mostly nakakonfine sa mga nabanggit na ospital ay mga Inchi. Itong mga Chinese. Kaya ngayon, napakahirap. Alam niyo sa mga public places dapat mag face mask tayo, ha? At bawal na daw ngayon itong beso-beso at saka shaking ng shaking hands, ha? Yung pagkakamay, ano bang tawag yan? Sa Bicol, abrasa. Yan. Bawal na po ngayon, ano na lang, wala nang appear. Mag-align na lang, finger to finger. Yan. Yan ang sabi ng Department of Health. Wala na, ano na lang, tango na lang. Ganun na lang ang greetings natin ngayon. Kasi napakahirap mga kababayan. This can transmit immediately sa kamay. Kasi tayong mga Pilipino, ang ugali natin, ang kamay natin, inahawak natin sa mga mata natin. Mata, dito sa bibig, ay ang entry, ang point of entry ng virus ay dito po sa mata, sa bibig, sa ilong. Kaya napakahirap po itong virus na ito na maaring makahawa sa atin mga kababayan ko. So ito, sa yung mga Pilipino sa Wuhan province na gusto nang umuwi dito sa ating bansa, mukhang hindi pa po maaring pauwiin. Marami ang pumapabor. In fact, some senators are in favor na i-repatriate itong ating mga Pilipino na nagtatrabaho sa Wuhan. Ha? Ang problema, naka-lockdown ang nasabing lugar. At hindi po madali, mga kababayan, na basta na lamang sabihin natin na pauwiin itong mga Filipino workers na ito. Kailangan dito ang permission galing sa Chinese government. Mayroong requirement na kailangan ang approval ng Chinese government para makauwi itong ating mga OFWs sa China. Kaya ngayon, nagmi-meeting ngayon, mga kababayan, I think the officials of the Department of Foreign Affairs at saka yung mga officials ng DOH, nagkakaroon sila ng meeting ngayon kung paano isasagawa, kung magdidesisyon ang ating gobyerno na pauwiin ang ating mga OFWs doon sa Wuhan province, no? Mga kababayan. So pinag-aaralan, it's not that easy na sabihin natin na pauwiin ang mga Pilipino. Maraming documentation po yan. Maraming dapat isipin. Dapat isipin paano. Halimbawa, 30 or 50 people, saan natin ika-quarantine yun? Kailangan po ang pag-isipan ang lugar kung saan dadalhin ang mga Pinoy na ito. No? Kailangan po, bago magdesisyon na pauwiin ang mga Pilipinong ito sa Pilipinas, kailangan mayroon tayong lugar, place of where to conduct the quarantine schedule ng mga ito for a period of 14 days.
At saka, do we have the facilities, no? Para malaman kaagad, ha? Mga kababayan. At saka, kailangan sa pagsundo ng mga OFWs na ito, kailangan may mga kasamang doktor, kasamang mga nurses. Paano ito? Mayroon ba tayong readily available na manpower para to support? Kaya it's not easy. Kaya sabi ng iba, pauwiin ang mga OFWs natin ngayon na. Hindi po madali. Hindi po madali yan, mga kababayan ko. At saka, pag-aralan po yan sapagkat marami ang mga ayaw din umuwi. May narinig ako sa isang radio interview, sabi na, okay naman kami dito. Basta hindi kami lumalabas, ayaw namin umuwi. Yung iba naman, sabi nila, nangangamba kami ng aming kalagayan dito sa probinsyang ito ng China because of uncertainties that we do not know what will happen to us. Kinabukasan, after a day or a day after, a week after, what will happen to us in China? Kaya ngayon, pinagpaplanuhan po ito. Ang balita, sabi ko nga kanina, ang mga opisyal ng Department of Foreign Affairs, officials of the DOH, they're now meeting in a place where they can discuss this issue, kung paano ang procedure na mapauwi itong ating mga OFWs doon sa Wuhan, China. Kanyon, si Rolly Canon. Okay, yung mga citizens from Wuhan na mga French national, ay yung mga taga-Pransya, no? Ang balita ngayon, France will fly home its citizens who wish to leave the Chinese city. Sa gitna po ng coronavirus outbreak doon sa nasabing lugar. Okay. Yun, nauna na itong France, no? Nag-repatriate na sila ng kanilang mga kababayan mula sa China. Okay. Siguro, susunod na yung ibang mga lugar. Sa Pilipinas, may mga senador na nagsasabi na kailangan daw talagang mapaalis ang ating mga kababayan doon sa nasabing lugar. Kaya nga lang sabi ko nga sa inyo, hindi ganun kadali. Maraming bagay-bagay ang dapat i-consider ng ating gobyerno bago isagawa ang pagpauwi dito sa ating mga kababayan doon sa Wuhan in China. Ang balita ngayon, up to 50 out of 150 Filipinos in Wuhan in China want to come home. Itong sinabi ni Senator Go, no? Mayroon daw na mga 50 Filipinos ang gusto nang umuwi. Siguro nakausap niya, no? Nakausap niya siguro. Out of 150 Filipinos in Wuhan City in China. Okay. So, yun ang ating mga update, mga kababayan ko. Umabot na po ang death toll 81 dito sa China. 81 na po ang mga namatay dito sa China dahilan dito sa coronavirus na ito. Okay. So, 37 minutos na po makalipas ang alas 8 ng umaga sa Kanyon.
Tuloy po ang pag-aaral ng Department of Justice dito sa kung tuluyan na po na kansilahin itong Visiting Forces Agreement between the US and the Philippines. No? Ina-assess po ngayon ng Department of Justice kung dapat ba talaga na i-terminate na itong Visiting Forces Agreement. Ano ang mga advantages, ano mga disadvantages ng pag-terminate nito? Sabi nga ng iba, dapat ang reason sa termination of the VFA ay hindi dahilan sa cancellation ng passport ni General Bato. May pahayag po dyan ang Palasyo ng Malacanang na it is not the only reason para ipag-utos ng Presidente ang termination o kaya pag-aaral para i-terminate itong Visiting Forces Agreement. Palagay ko, isa lang yung termination ni yung cancellation ng visa ni General Bato, ni Senator Bato, isa lang yun. Pero ang dami na talagang mga nagsasabi na dapat talagang i-review na ito. If not to terminate, there is a need to review the content, itong mga provisions of the Visiting Forces Agreement. Kasi matagal na po ito. Ang daming mga abuses ng Amerikano. Yun nga na-mention ko sa inyo kahapon, yung kaso ng pagkamatay ni Laude dito sa Pilipinas, di ba? Pinatay po siya ng isang Amerikano. Hindi natin nahawakan ang paglilitis doon sa Amerikano. Kasi may mga provisions sa Visiting Forces Agreement that we do not have that jurisdiction, itong justice system natin na yuyurakan. Ang krimen ay nangyayari sa Pilipinas but we do not have the jurisdiction pagdating po sa pagpataw ng hustisya sa ating mga Pilipino. Isa po yan, mga kababayan ko. So, ang akin dito, tama itong pinare-review ng Presidente, assessing the impact of the BFA. Should this Visiting Forces Agreement be terminated by the President? So, yung issue po as to whether the President can terminate the BFA without the concurrence of Congress, na okay na po yan sapagkat ang daming mga legal opinion, senators katulad ni Franklin Drilon, si Coco Pimentel, mga abogado po yan, and they said that the President can simply notify the United States government that the Philippine government is terminating it, no? Maybe just and also just inform the Senate that the President is terminating the VFA. Kasi ang nag-approve ng treaty, kasi dito sa Pilipinas, kinoconsider po natin na itong VFA ay isang treaty. So, the Senate should be properly notified by Malacanang. So, ito pong pinag-uutos na ito, assess the impact of the BFA cancellation. Ang balita, ang Senado po ay hindi po mag-i-intervene dito sa plano ng Presidente to terminate the VFA. Okay. However, the Senate may come up with a unified stand on this matter, and the Senate is also making their own assessment dito sa balak ng Presidente na i-cancela o i-terminate itong implementation ng Visiting Forces Agreement. So, okay. Malinaw po tayo diyan. Sang-ayon sa Senate President Vicente Soto III, the Senate won't intervene on Duterte's plan to terminate the VFA. Okay. Ito yung mga headlines ngayon ng mga balita, mga kababayan ko. Pero mayroong mga allies si Presidente. There are also some congressmen
members of the House of Representatives that are allies to the President or katulad po ni Deputy Speaker and Surigao del Sur, Surigao del Sur second. Mayroon bang ganon? Okay. Si Johnny Pimentel, Congressman Pimentel, has described the move as a bad idea. Sabi ni Congressman Pimentel, I don't think revoking the VFA is a good idea. Who is a party mate of the President. No? Ito pong si Congressman Pimentel is a party mate ni Presidente sa Partido Demokratikong Pilipino, Lakas ng Bayan, or PDP Laban. Okay. Iba-ibang mga rason kung bakit may ayaw, may gusto na i-terminate itong Visiting Forces Agreement. Sabi dito ni Opposition Senator Francis Pangilinan na nagsasabi din that the termination of the VFA will work to the advantage of China. Yan. So iba-ibang posisyon, mga kababayan ko. Sabi dito, and to quote, ang makikinabang diyan ay China. So, bakit tayo magiging padalos-dalos kung ang makikinabang na ganon pangyayari ay China? Yan. Ito yung sinabi ni Senator Pangilinan. Senator Lacson also urged Malacanang to slow down on its plan, reiterating earlier warnings that the U.S. might also scrap the Mutual Defense Treaty and the EDCA in retaliation. Ayan. Mga posibilidad po yan, mga kababayan ko. Well, Visiting Forces Agreement is, I think, attached to the Mutual Defense Treaty. Ngayon, actually, a Mutual Defense Treaty is also subject to review. No? There are also some lawmakers in the past that would like to initiate for the review of the Mutual Defense Treaty also. No? Not only the Visiting Forces Agreement, but the Mutual Defense Treaty. Pero para sa akin, okay lamang itong Visiting Forces Agreement na mawala. Sapagkat ang dami-dami na mga Amerikano sa naka-schedule na Visiting Forces Agreement, a lot of soldiers, American soldiers, dumadagsa sa Pilipinas, mga kababayan ko. And most of the time, they committed crimes against the Filipino people na walang justisya sapagkat wala po tayong jurisdiction sa exercise ng justice system dito sa ating bansa. So, dapat it has to be reviewed if not to cancel. Ako, kung akong tatanungin ninyo, personal opinion ko, I am just for the review and maybe correct some provisions of the Visiting Forces Agreement. Kanyon, si Rolly Canon. Siete minutos makalipas ang alas 8.
Okay, ituloy natin. May isa ding opinion dito si Senator Amy Marcos, no? Naalala niyo yung Pemberton case, itong American US Marine, si Lance Corporal and homicide convict Joseph Scott Pemberton. Sabi ni Amy Marcos, baka daw mawala ang Philippine jurisdiction dito sa dalawang Amerikanong ito dito sa pag-convict. Sa bagay, na-convicted nito, baka mawalan daw tayo ng jurisdiction if the President will cancel the VFA. Marcos said the VFA gives the Philippines legal jurisdiction over American military personnel who come or commit crimes under the country's law. Totoo ba ito? Marami nagsasabi, wala nga tayo eh. Di ba? Inaalbor ng ano eh. Ang conviction ewan ko, iba-ibang mga opinion eh. Ito yung sinasabi naman ni Amy Marcos, no? The daughter of the late President Ferdinand Marcos said the U.S. government might welcome if the VFA is terminated because U.S. troops can still come to the Philippines under the Mutual Defense Treaty and the Enhanced Defense Cooperation or EDCA, and the Philippine government would lose because the Philippines will lose jurisdiction over members of the U.S. forces involved in criminal cases. This is what Amy Marcos said, no? Ito yung kanyang pag-assess dito, kanya-kanya eh. Di ba kanina binasa ko din yung mga statement coming from Senator Pangilinan, Senator Lacson, at saka itong Deputy Speaker and Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel. Yan. Iba-ibang kanilang mga idea, no? Alam niyo itong MDT nito, ang Mutual Defense Agreement pala between the US and the Philippines, 1953 pala ito. So, ilang taon na kung 1953? 67 years old na itong Mutual Defense Treaty na mula nang tayo ay nakipagsundo. Ibig sabihin that we committed to an agreement, we entered into an agreement with the U.S. government. The MDT came into force in 1952. Okay. While the Philippine Supreme Court ruled with finality that the EDCA is constitutional in July 2016. Itong EDCA, enhanced, ano na lang ito. Okay. Sabi ni Amy Marcos, kung walang BFA, babalik tayo sa international law at batas ng bansa kung saan galing ang mga tropang dayuhan ang mangingibabaw. Ito yung kanyang sinasabi. I don't know. Well, kanya-kanyang research kasi ito eh. Kanya-kanyang opinion. Sabi ni Amy Marcos, the U.S. may demand that Pemberton be freed before he could serve his minimum jail sentence if the VFA is ended before December 2021 or less than 6 years after his conviction. Ayan. I don't know kung tama ito kasi di naman pwedeng retroactive ang Para sa akin kasi halimbawa convicted na yung American criminal, convicted na siya of the crimes committed several years ago. Kapag tinerminate itong agreement, opinion ko ito, I don't think it has bearing on the case kasi it's a decided case already. At saka itong termination, walang retroactive effect.
mga kababayan ko, lahat ng agreement or batas, in my opinion, has no retroactive effect. Kaya I don't know with this opinion of Senator Marcos. Tingnan natin kung maybe she has also her own research on this. So, tingnan natin, basta pinapayag lang po natin itong mga sinasabi nila in relation to the plan of the President to terminate the Visiting Forces Agreement. Rolly Canon. Ito magandang balita. Nakahuli ang ating mga government troops, no? They captured a female political officer of the New People's Army in Davao de Oro. Ito pong Davao de Oro, ito yung dating Compostela Valley. Davao de Oro na ngayon, no? Ito yung report ng ating AFP that our troops captured a female political officer of the NPA. Yung nahuli ay si Edna Remigio Tan, alias Madam. Pamadam-madam pa, mayroon po siyang arrest warrant for frustrated murder issued by Davao de Oro Court. This is according to Second Lieutenant Kim Carlos ng Civil Military Operation Officer of the Army 71st Infantry Battalion. Okay, sabi ni Carlos, yung mga tropa natin from the 71st IB encountered a 5-man group including Tan, itong female na ito na NPA na nahuli, si Tan, no? During a combat operation in Purok 5, Barangay Anibungan in Mako Town at around 9 a.m. last Friday. Ayan. So congratulations yung mga military personnel na alisto na nakahuli dito sa political officer ng NPA. Sa bagay itong mga political officer ito, magagaling ito sa propaganda. Yan. Maraming mga magagaling din na propaganda, mga political officers. So, -1. -1 na political officer ang NPA because of the capture of a female political officer ng NPA na ang pangalan ay Edna Remigio Tan.
ito, isa na namang pag-atake ng NPA sa Zamboanga. Sabi dito sa balita, hindi daw makapaniwala ang mga members ng Commission on Human Rights sa pag-ambush ng grupo ng NPA sa isang pulis na papasok sa kanyang trabaho habang sakay ng pampasahirong bus sa Baliguan, Zamboanga del Norte. The PNP and its officers are duty-bound by its mandate and function to maintain peace and order, prevent and investigate crimes. Ito ang sinasabi ng Human Rights Commission. Sabi dito, the Commission calls upon the PNP and all the law enforcement agencies to expedite investigation into the death of Police Master Sergeant Lagahit at ni CHR spokesman Jacqueline Andeguia. Yan. At least nagsasabi na. At least hindi na bias itong CHR, di ba? Kasi ang sinasabi lagi ng mga uniformed men na kapag napapatay ng mga NPA ng militar at pulis, alisto ang CHR sa pagbatikos, sa pagkondina. At least dito, balansin na sila. Yung abuso ng NPA ngayon, katulad ng pag-ambush dito sa police official na ito, ay kinukondina rin po ng CHR. At least, nababalansin na. Hindi katulad nung dati, na kapag uniformed men, kapag police, kapag militar, ang nakapatay ng mga ordinaryong tao, o itong mga pinaghinalaan ng mga members of the NPA sa malalayong lugar in the Visayas and Mindanao and also some parts of Luzon, of course. Kaagad-agad na binabatikos po ng CHR ang militar at saka ang pulis. Inuulit ko ngayon, ako po ay natutuwa rito na kinukondina rin ng Human Rights Commission itong pag-abuso ng NPA, pag-ambush, pagpatay dito sa Police Master Sergeant Lagahit. Nangyari po ito dito sa Zamboanga. Sa nasabing pag-atake, napatay si Master Sergeant Chito Napara Lagahit Jr. Si Lagahit po ay tubong Cavite at nakatalaga sa nasabing police headquarters doon po sa Zamboanga. Dahil sa mga tama ng bala, siya po ay namatay. Ang daming tama ng bala na ang paniniwala ng CHR ay gawa ng mga rebelding NPA. So, okay. Okay. 9:01 na po pala ang oras sa buong Pilipinas at dito sa programang Kanyon. Magbabalik si Rolly Canon pagkatapos nito. 1134 kilohertz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kilohertz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
principle of service above self is at the heart of the Special Forces. Green Berets silently work behind the scenes both in combat and civil military operations. Role models of courage and determination that inspire a nation. It is disheartening to see the great divisiveness created by those who wish to tear us apart. Where is the dialogue for peace? Each time communist terrorists and religious extremists wage war, not only the soldiers pay the price. Every Filipino pays the price. Millions of taxpayers' hard-earned pesos have paid for these wars, taking away much-needed money from communities that need it most. But we can choose to initiate change. It doesn't matter what our profession is, what culture we were raised in, to which group we belong, or what name we call God. Every one of us has the responsibility to do our part towards attaining long-term peace and development. The Special Forces have been empowering stakeholders to achieve this goal. Together, we can take on obstacles too great to overcome. Bomba po, so wala ka pinipili. Humihingi po kami ng tulong, kooperasyon. Kasi po para po sa ating lahat ito. Proactively prevent terrorism by training leaders of the future, by enjoining every sector of society to unite and fight injustice. War is not the only path to peace. To subdue the enemy without fighting is the greatest skill mastered by the Special Forces. Mula sa pagpatayo ng school na ito, project namin at saka yung SF company, binigyan na lang kami ng barangay hall at saka yung cover court, may tubig na. Yun ang difference talaga yung kapayapaan dito sa Apagalayan, mula lang sa pagpatayo ng school. Yung gulo ngayon wala na peaceful na dito sa amin sa Apagalayan. Through unconventional warfare, we resolved a 2-decade-long tribal conflict, which allowed the community a chance to develop and thrive in peace. Yung area namin, kung hindi SF ang namuno dito, hindi talaga mapiskol kasi noon may mga rido-rido din. Ngayon, wala na. Peace made possible by winning the hearts and minds of even the enemy. Yung mga SF, nagsama kami, naglaban sa Busayap. Ayaw namin yung gulo dito sa Basilan. Ang gusto namin peace. Sana makamit natin ang kapayapaan dito sa Mindanao. Magkaisa, Muslim at Christian. Kung ano man yung may abot namin ng tulong sa inyo para sa kapayapaan dito sa Basilan, handa po kami umalalay sa inyo at sumuporta sa inyo. Peace that inspires terrorists to voluntarily surrender. Makuha natin ang kapayapaan pag huminto na lahat ang mga kalokohan dito sa Basilan, lalong-lalo na ang mga busayap na yan. Wala tayong mapapala doon. Kung hindi patay na lang, tulungan natin ang SF. Handa silang tumutulong sa atin, bayan. The Enhanced Comprehensive Local Integration Program reintegrates former communist terrorists back into society. One of many programs that encourage Filipinos on the other side of the law to return without bloodshed. If all means fail to resolve conflict peacefully, paratroopers always have a reserve. A plan B. A course of action to arrange the meeting between evil and their judgment. Special reconnaissance and direct action are our most effective capabilities. Not long after our new assignment in Sulu, we brought justice to the 21 victims of the Sipadan kidnappings in the year 2000. The
19-year hunt of Abu Sayyaf sub-leader Anga Aji and his men came to an end. A message to our enemies that never shall evil triumph over good. Success is not only measured by body counts or firearms recovered, but by intangible victories, such as smiles from grateful people, sincere friendship with families, and genuine love from peaceful communities. There is no force more powerful than love. This is how we come together as a nation. This is why we fight. For the future that we hope will be so much brighter. For those we care about. For lasting peace and development. For the Philippines that we love. Fighting soldiers from the sky, fearless men who jump and die, men who mean just what they say, the brave men of the Green Beret, men who fight by night and day, courage take from the Green Beret. Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Kanyon si Rolly Canon. Okay, tuloy ang ating palatuntunang Kanyon kasama si Rolly Canon sa second part ng programa. Hanggang alas 10 po tayo ng umaga, no? Dito sa himpilang ito sa pagtatanghal ng programa. Mayroon tayong bagong or newly installed commander of the Armed Forces Eastern Mindanao Command. Mukhang aktibo ang commander ng East Mincom Chief, ito si Brigadier General Alfredo si Faustino pala, si Major General Jose Faustino. Ayan. Sabi dito, the newly installed commander of the Armed Forces in Eastern Mindanao Command has vowed to end the communist insurgency and bring genuine peace in his area. Ito yung pangako niya, no? Sabi dito, and to quote, anchoring on intent of the Commander-in-Chief to end local communist armed conflict as stated in the Executive Order 70. The Eastern Mindanao Command will remain resolute in its commitment to comply and endeavor to defeat the communist terrorist group and to finally declare the Filipino people as victors against this menace of the society which has been causing chaos, economic sabotage, and exploitation of the vulnerable communities for more than 50 years now, unquote. This is according to Major General Jose Faustino in his speech during the change of command ceremony na ginanap noong Sabado. Si General Faustino assumed the command from acting East Mincom Chief Brigadier General
Alfredo Rosario. Prior to his new assignment, Faustino led the Army's 10th Infantry Division, while Rosario held the Eastman Post in a temporary capacity after its chief, General Filimon Santos, was named as the AFP Chief of Staff. Yan. So siya palang pumalit kay Chief of Staff, General Santos, si General Faustino. Okay. Congratulations, General Faustino, sir. Congratulations, and I hope na talagang itong direksyon ng pamumuno nyo dito sa Eastmancom ay maging successful, na ma-turn over ninyo sa Pilipino at ma-declare na ang Pilipino ay siya ang victors or ang winner. At the end of the day, lalo-lalo na before the end of the term of the President, in relation doon sa executive order ni Presidente na talagang tapusin ang insurgency dito sa ating bansa. Doon pala sa Caraga Region, ang ulat ng ating armed forces may kabuuang 3,424 NPA na rebelde ang sumuko noong isang taon, 2019. Malaki-laki din pala ang bilang ng NPA surrenderies doon sa Caraga. 3,000 mahigit, 3,424. Ito yung naiulat ng AFP. Partikular ang Army's 42nd at 41st Brigades na may kabuuang 3,424 NPA rebelde ang sumuko. 2019 po ito, si Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles nagsabi na isa sa mga approaches na gagawin ay makumbinsi ang mga rebelde ng New People's Army na isuko ang kanilang mga armas at magbalik loob sa pamahalaan, no? Actually, halos everyday mayroon tayong ulat ng pag-surrender ng mga NPA, di ba? Kaya bawas na po sila. Ang daming nababawas na NPA. Aside from the intensified operation of the AFP, na marami ang mga nare-recover, nakukubkob na mga teritoryo ng NPA. At may mga encounter na nalalagas at saka yung mga captured NPA commanders. Kanina, earlier in this program, naiulat ko sa inyo na isang NPA political officer na tiklo ng mga ating mga militar. Kanina, babae na political officer. So, bawas na po itong NPA. Lalong-lalo na dito sa approach ng ating itong whole of nation approach.
upang mapuksa ang komunista o to end the local communist armed conflict or LCAC. Isa sa mga prioridad ng administrasyon ni Presidente ang localized peace talks upang may sagawa ang mga layunin sa whole of the nation approach. Kasi marami ang pumapabor na instead of planning to conduct a peace process or a peace talks on a national scale, dapat local na lang, localized na lang. Kasi kapag national ang negosasyon, involve yung matataas na opisyal ng CPP-NPA, including the founding chairman na si Joe Masison. Di ba? And in most cases, nauudlot ito. Dahilan sa violations ng mga tauhan ni Sison. Di ba? Kaya marami nga nagsasabi kung minsan, sinasabi nila, baka niya wala ng hold, wala ng grip. Ika nga, hindi na kayang hawakan ni Joe Masison ang lahat ng kanyang mga commanders in the field, sa countryside, sa mga bayan-bayan, sa mga remotest areas all over the country. Kasi tingnan nyo, ganito ang nangyayari lagi. Kapag may pinaplano na national peace talks o kaya pinapadala ni Presidente ang panel, ang government panel, yung latest na naudlot 2 years ago yata yun, na naudlot, ipinadala ng Pangulo sina Secretary Bello, sina Secretary Doresa noon, to talk with Joe Masison's group, sina Halandoni, sino pa ba yung mga leader ng CPP? Kalimutan ko, si Agkawili, yun, mga kababayan. Pero before the start of any peace talks on a national level, nagsasagawa po ng mga pag-atake ang mga NPA. Inaatake ang mga kampo militar sa ibabang lugar sa Pilipinas, mga pulis, precinct, yun. May mga reported na pangungutong na isa sa mga kondisyon para matuloy ang peace talks ay walang mga activities na ganito. At isa pa, yung panununog ng mga members of the NPA in the countryside doon sa mga makinarya, sa mga construction equipment ng iba-ibang mga government projects, modernizing the remotest areas, katulad ng mga electrification projects of the government. Ito yung problema. Kaya karamihan mga kababayan, sa balak ng ating Pangulo na kausapin sila, ay hindi po na tutuloy dahil sa mga bagay na nabanggit ko, mga kababayan ko. Hindi natutuloy kasi nauudlot nga, nagagalit si Presidente. Ngayon, early this year ba o late last year, di ko matandaan, nag-extend po ng personal invitation si Pangulo kay Joe Masison na magkaroon sila ng one-on-one na pag-uusap. Tinanggihan ni Joe Masison. Bakit? Sabi ni Joe Masison, patibong anya itong invitation ng Presidente. Kaya, alam po ninyo, kapag ganito ang mga mentality, wala tayong talagang ayaw. Sa tingin ng marami, talagang ayaw na magkaroon ng lasting peace dito sa ating bansa, itong komunistang grupo na NPA. Yan ang tingin ng marami. Kaya ang gagawin siguro ng gobyerno dito, na lang, kung hindi matuloy itong invitation ng Presidente sapagkat ang gusto ni Joe Masison sa ibang bansa muli. At isa pang kondisyon na kailangan palayain muli itong mga prisoners of war.
itong mga komunista na nakabilanggo. Yan ang problema. I don't think the president will do that, no? Kasi yung ibang mga pinalaya ng presidente noon until now, nakalalaya pa. Wala pa. Hindi bumalik sa kulungan Okay, ang dami po na nalungkot ng namatay itong idol ng mga mahilig sa basketball, si Kobe Bryant. Siya po ay namatay sa pagbagsak ng kanyang helicopter noong isang araw, kahapon yata, no? Ang dami na bigla dito sa Valenzuela. Sobra pala ang paghanga kay Kobe Bryant. Kagabi sa isang television newscast, no? Naka-feature yung House of Kobe. House of Kobe dito sa sa Valenzuela City. Doon yata sa Karuhatan ba 'yun, no? Na isang parang gym na malaki, puno ng mga litrato, mga paintings, na parang tribute to Pero hindi nila inaasahan mamamatay si Kobe. Ang balita, a day before or a day after the inauguration ng nasabing House of Kobe, ay namatay na si Kobe Bryant. Bigo ang mga taga Valenzuela because they would like to invite Kobe sana to see kung ano ang kanilang ginawa para sa paghanga dito sa basketballistang ito na retired na pero hindi pa rin nawawala ang paghanga ng kanyang mga fans sa buong mundo. At dito sa Pilipinas ang dami-daming tagahanga, no? Ni Kobe Bryant, no? Okay, na siya po ay nung Sunday pala siya. Sunday doon sa Amerika, bumagsak ang kanyang helicopter. Monday dito sa Pilipinas. Okay. So, ang palasyo ng Malacanang also leads tribute to frequent Philippine visitor. Pang-anim na beses na yata itong nakapunta sa Pilipinas. Ang balita ngayon, the palace led the country in expressing condolences to the loved ones and fans of NBA star Kobe Bryant, who died in a helicopter crash. Ayan. Siya po ay frequent visitor dito sa ating bansa, kaya well-loved na mga Filipino fans si Kobe Bryant, mga kababayan ko. Ganun talagang buhay. Siya po ay 41 years old lang, napakabata. 41 years old. At his prime, ika nga, no? 40 years old na bata pang retired at siyempre napakayaman ito. Kasama pati yung kanyang panganay na anak na babae, 13 years old, mga kababayan ko. So, yun. Okay.
wala tayong magagawa. Ganun talaga. Siguro nga ang tao pagkatapos na ipanganak nang siya ipinanganak, sa tingin ko kakambal niya na ang kanyang kapalaran, kung kailan siya mamamatay, at kung ano ang kanyang tatahakin sa buhay. Ganun siguro. Kumbaga sa mayroon na tayong kumbaga sa may plano na ang Panginoon. Kapag pinanganak ang tao, magiging presidente ba ito? Magiging broadcaster ba ito? Yan. Hindi natin alam, hindi natin hawak ang ating buhay, no? Nasa Diyos lang po yan, no? So, let's continue to pray. Yung mga nabubuhay pa, katulad natin, let's continue to pray to the Lord na tayo ay gabayan sa ating buhay at makaiwas tayo sa mga sakit, makaiwas tayo sa mga aksidente na katulad nito. No? Iyan po ang dapat natin gawin. So anyway, ang kanyon ni Rolly Canon magbabalik po hanggang alas 10 ng umaga pagkatapos ng pagpapakilala. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Sa pagsikap ng Ako ay batang Pinas, nagtiis, nakaranas ng gulo at kahirapan sa bansang nabalot ng bahas. Gusto kong mailigtas
Pilipinas, ilipad pataas, ang banderang kapayapaan lang ang tanging armas. Handa kaming mamatay para sa ating inang bayan, pagkat ang kapayapaan ang tinatanging kayamanan. Sandalong nasa lupa, tubig, sa langit o ngaligid. Nagmamasid, bantay sa paligid. Paninindigan ay hindi tagilid, sa hukbong hintupawid. Ako na baka hindi ko na makita ang mga mahal sa buhay, ngunit aking kinakaya. Nangako ako sa bayan, di ko papabayaan, kahit may sugat pa, padayon lang. Mula sa likod ng makapal na ulap, anyo'y nakatago at nakamasidlang, handang sumalakay kung merong balakid, tagapagligtas ng saging papawid. Maputol man ang aking mga pakpak, ay handa kong gawin ang aking sinumpaan, basta't para sa bayan ay iaalay ko ang buhay ko para sa Pilipinas. Padayon lang kahit ano man ang mga suliranin, basta sama-sama lang, walang hindi kayang gawin. Padayon lang kahit anumang pagsubok o bagyo, kung siyam na beses nadapa, 10 ulit natatayo. Padayon lang, kailan may di ba balaking sumuko, mahal ko ang bayan ko, taos sa isip ko at puso. Padayon lang kahit anong hadlang, pilit kita kawid, tungkuling ay atang sa balikat ng hukbong himpapawid. Kami ang hukbong himpapawid ng Pilipinas. Padayon lang. Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Kanyon! Kanyon! Si Rolly Canon! Tuloy ang kanyon hanggang alas 10 ng umaga. Yung palang Iraq ay maraming mga pag-atake galing sa kung saang bansa. Walang claimant kung sino ang nagpalipad ng latest na 3 rockets na tumama doon sa US Embassy in Iraq. Doon sa capital ng Iraq. 3 rockets po ito, no? Last Sunday. Ito yung first direct hit reported after months of close calls as thousands of protesters kept up anti-government sit-ins across the country. No? Ang pag-atake po ay isang mapanganib na pag-escalate muli ng pagpapalipad ng mga rocket attacks, no? In recent months that have targeted the embassy, the US Embassy, and of course the Iraqi military bases where American troops are deployed. Wala pong bansa, not even Iraq, ang nag-claim kung saan galing itong pag-rockets na ito. Mahirap naman na mag-akusa kaagad ang US, no? The US Embassy did not immediately respond to request for comment. So walang comment itong US Embassy as of this time, no? Kasi hindi naman nila sigurado kung galing sa Iran. Kasi di ba nangako na yung Iran na hindi na sila hindi na sila makikipaggera sa US. Pero kung ito ay mapatunayan na galing sa Iran, nako, baka magkaroon na naman ng retaliation ang Estados Unidos, no? The US State Department called on Iraq late Sunday to fulfill its obligations to protect
American diplomatic facilities, no? All right. Kasi kung ito ay magkaroon na naman ng gantihan, nako, baka sumiklab ang gera. Ay nako. So sana wala nang maulit ito, no? Wala namang reported na maraming casualty. So anyway, mayroon tayong report galing sa Chinese arm industry, no? Itong OPEC Chinese arms industry. Sabi dito sa balita, the OPEC Chinese arm industry has made the Asian nation the world's second largest producer of munitions. A clear shift from a decade ago when China relied on imports, no? Kasi mga dekada na po ang China ay nag-i-import lamang po ng mga armas at saka ammunition. Ngayon, sang-ayon po sa report nito, sa report ng Stockholm International Peace Research Institute, na ang China na ngayon ang second largest manufacturer ng mga armas, no? Sabi dito, and to quote, sang-ayon po sa kay Nan Tiang, ang co-author ng report, no? We can with confidence say, sabi niya, we can with confidence say that China is the second largest arm producer in the world, behind the US and ahead of Russia. So meaning, US muna ang biggest producer of arms and ammunition in the world, second ang China, third ang Russia. Ito yung itong order ng parang yung ranking. Ang biggest arm manufacturer and importer is still the United States of America, second ang China, and third ang Russia. Okay. The report notes, however, that the lack of transparency remains an important issue when studying the Chinese arm industry. All right. So, talagang lahat ng aspeto ay talagang namamayagpag ang China. Not only the improvement in their economic status, no, but also in the manufacture of arms. Hindi na naiiwan ang China, mga kababayan ko. Kaya napakagaling talaga, sobrang pagbabago ng China. Mula noon na very awkward at saka, di ba, embracing communism before, di ba? Karamihan nga sa mga NPA natin dito, itong mga communist members, influenced by Chinese leaders before, na nasa communism pa sila. But the Chinese people now are embracing capitalism. Kaya nga kung minsan, may connect ko lang ito dito sa insurgency dito sa ating bansa, may connect ko lang, ako nagtataka. Kasi originally, yung mga si Mao Zedong, yung mga Lenin, ano ba yung mga ideologies ng mga Chinese, no? Si Mao Zedong, I'm not so familiar, no? Pero doon, hinango yan eh. Doon nakabase yun sa mga ideologies na yan on socialism and communism. Pero ngayon, ang China hindi na awkward. Ano na siya eh? Advanced na siya. Capitalism at saka very improved in terms of everything. Economy, manufacture of arms. No? Kaya ako nagtataka kung bakit until now may rebelde pa sa atin. Mayroon pang komunista. Mayroon pang NPA. Dapat sana you go with the trend of time. Dapat sana i-embrace na natin ang pagkakaisa so that every Filipino ay magkaroon po ng mamuhay ng maayos, no? Para lumago lalong ekonomiya natin. Tingnan niyo China. Mula nang naging kapitalismo na ayos, second largest. And not only becoming a superpower, but
I think, one of the superpowers of the world. Kanyon si Rolly Canon. Okay, doon po sa recent ranking tungkol sa tinatawag na perception o kaya corruption perception index ay ang ranking ng Pilipinas ay 34 in the 2019 index, along with Nepal, Eswatini, El Salvador, Kazakhstan at saka yung Zambia. Ito yung corruption index, mga kababayan. Ibig sabihin, ang scale na pwedeng paglagyan ng 180 countries from 99th spot in 2018, no? Teka muna. Ang pinagpipilian sa ranking 180 countries, no? Using a scale from 0 to 100, in which 0 translated to high corrupt country. Kapag classified ka na 0 ang score mo, very corrupt country ka. You're number 1 in corruption. Kapag 100 ang score mo, 0 corruption ka. Ang nakalagay sa corruption index sa 2019, ang Pilipinas po ay number 34. So, ibig sabihin, mataas ang tingin ng pag-aaral, marami pa rin ang corruption sa Pilipinas. 34 ang score eh. Di ba? Kaya ito, natawag yung attention muli ni Presidente. Sabi ni Presidente, baka, sabi ng Malacanang, the President may fire more corrupt officials over the CPI ranking. Itong Corrupt Perception Index ranking. So ito ang barometro ng Malacanang na marami pa, despite the effort of the President to fight corruption in the country, ang dami pa rin palang corrupt. Parang ganon. So that the President may fire more corrupt officials eventually. Sabi dito, it is good to sack more corrupt officials, provided, of course, there is evidence to show that they are corrupt. This is according to Salpanelo, the presidential spokesperson. Sabi dito, the problem is this: there are many complaints of corruption, but the president, as a lawyer, needs certain documentary and testimonial evidence to give him the basis to act. And many Filipinos are still afraid to reveal themselves or to give evidence of that sort. Ito yung sinabi ni Panelo. And Panelo admitted that the government is struggling against
corruption because the president or the president's hand are tied by the due process of law cause of the Constitution. So ito yung problema daw. Sabi ni Sal Panelo, because of due process, nakatali ang kamay ng presidente. Being a lawyer, no? Hindi pwedeng magtanggal lang siya, okay, mag-prosecute without due process of law. Kasi nasa democratic country tayo. There has to be a democratic procedure in prosecuting somebody na pinaghihinalaan po na corrupt official dito sa ating bansa, mga kababayan ko. So this is the process under a democratic government. Kailangan may due process of law. And most of the time, itong due process of law, this is delaying the prosecution of criminals involved in any criminal acts. Lalong-lalo na po itong corruption. So, dito nagkakatalo, mga kababayan ko. So, inuulit ko po, kayong mga nasa gobyerno ngayon, maaring ang presidente ay magtanggal. Sa tingin ko, as of this time, maaring si presidente ay mayroon ng mga inuutusan na mag-assess sa lahat ng mga departamento kung sino-sino ang mga corrupt officials ng ating bansa, no? Para madagdagan itong mabawasan ang corrupt, para sa susunod po na pagpalabas ng report ng Corruption Perception Index ay tayo po ay hindi na number 34. Kasi number 34 tayo ngayon, ibig sabihin na marami pang corrupt sa ating bansa, mga kababayan ko. So anyway, okay. Mayroon tayong report, siyam na former rebels, 5 kaanak nakatanggap ng sahod mula sa programa ng PTF, LCAC. Ang detalye ng report mula kay Katropang Kat. Katropang Kat, come in. Yan, magandang umaga, Karoi. Din sa tagapangkod at tagapakinig ng ating hintilan. 9 former ng kaanak nakatanggap ng sahod mula sa programa ng PTF LCAC. Sa makailan lamang ay nagsimulang magtrabaho ang mga dating rebelding NPA at kanilang mga kapamilya mula sa cash for work na programa ng DSWD sa loob ng halos 2 linggong pagpatay at paggawa ng kanilang temporary shelter ay nakatanggap na ang mga ito ng kanilang sahod para sa 12 araw o 12 working days na pagtatrabaho. 2,640 ang natanggap na ito mula sa DSWD. Masaya ang mga DA at kanilang mga pamilya sa tulong at malasakit na ibinubuhos ng gobyerno para sa kanila. Ayon kay Melody, dating MPA, maliban sa sahod mula sa pagtatrabaho ko sa garden, ay binigyan din po ako ng DSWD na pang-check up at pang-ultrasound na nagkakahalaga ng 3,000 piso. Naaalala ko noong bago ako sumuko, nagsasabi ako sa mga kasamahan kong MPA na masaktan tiyan at pagdilinan ko, pero sabi nila normal daw yun sa buntis. Pero malaman ko noong Nobyembre, noong pusong bumaba ako sa mga Marines at sumuko, ay malala na pala ang UTI ko. Libreng hospitalization ang bigay ng West Coast. Tapos kayo naman, libreng ultrasound at pang-check up para masigurado ko. Salamat sa PTFL at DSWD na laging nakasuporta sa amin. Isinaad naman ni Nanay Yoli, Nanay ni Ma'am Melody at Kaalan, yung dating takot ko sa mga sundalo ay napalitan ng pagmamahal at pasasalamat dahil sa simula nung nasa puder nila kami, hindi talaga kami pinabayaan. Binigyan pa nila kami ng trabaho na pwede kaming kumita. Salamat at may padala ako sa anak ko na nag-aaral ng high school. Hindi ako nagsisisi na bumaba ang mga anak ko at sumuko sa gobyerno. Patuloy pa rin ang livelihood program
PSL sa mga dating rebelde at kanilang pamilya. Ito ay tinawag nilang from arms to farms at from war to work. Ayon kay Captain Orchie Bobis, tagapagsalita ng Trade Marine Brigade, unti-unting nakikita ang pagiging responsable ng mga dating rebelde sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng hanap buhay at kabuhayan. Sambit pa niya, maaga silang gumigising para alagaan ang kanilang pananim. Inaayos nila ang bawat oras ng kanilang trabaho dahil nahihiya sila ng oportunidad na ibinigay sa kanila hindi lamang ng DSWD kundi ng gobyerno. At yan pa rin ang mga balita mula dito sa Palawan. Ako pa rin ang inyong katropa, si magbabalita. Sa DWD, iba tayo. Thank you very much, Katropang Kat. Kanyon, si Rolly Canon. Okay, tuloy natin itong kanyon hanggang alas 10 ng umaga. Yung mga oil companies ay nagpatupad na po ng price cut. Rollback. In other words, ito po ay tinatawag na rollback sa presyo ng oil. As much as 40 centavos per liter. Effective today, kaninang alas 6 ng umaga, nagmura yung presyo po ng gasolina ng 40 centavos per liter. This is to reflect the movement in prices at the world oil market. Nagmumura kasi yung oil, mga kababayan, because of this. This is the effect of coronavirus all over the world. Kaya kulang ang demand sa karamihan sa mga bansa kasi yung travel nalilimitahan yung travel ng mga tao, lalo na sa China ngayon. Very limited ang travel, may mga mga naka-lockdown na mga places. Also in some other places kung saan kumalat na itong coronavirus. Kaya naging stable ang presyo ng oil. Pero na masyado maliit Masyado maliit, 40 centavos per liter. Anyway, at least mayroong price cut na 40 centavos per liter on gasoline effective today. Okay, ito po basahin ko sa inyo. The oil firms cut the price of diesel to 40 centavos per liter, 35 centavos per liter for kerosene, and 30 centavos per liter for gasoline. Ay, for gasoline pala, 30 centimos lang. Thank you, thank you, Baka malugi kayo ng 30 centavos. Naku, Diyos ko. Kapag tumaas naman ito, tumataas ng piso, 1 peso 45 centavos. Ganon ang mga oil companies. Pag bumaba, 10 centavos, 30 centavos. Ito, 30 centavos per liter for gasoline, effective today. Petron will implement the following price rollbacks. Effective 6 a.m., January 28, 30 centavos per liter for gasoline, 40 centavos per liter for diesel, 35 centavos per liter for kerosene. All right. Salamat, Salamat. 30 centimos din yan. Kung magpakarga ka ng 40 liters na full tank sa isang kotse, halimbawa, sedan, 40 liters, for example, times 30 centavos, magkano yan? 12 pesos din yan. Di ba? Pag ikarga mo ang 12 pesos ng gasolina, mga ilang kilometro pa din yan. Baka mga mga 3 kilometro pa din. Di ba? Ganun yan. So, salamat sa 12 pesos kapag magpa-full tank kami dito sa Petron, sa Shell. Ay, nako. Ay, hirap ang gastos. Ang gastos ng gasolina sa ngayon.
Lalong-lalo na if you're traveling from afar places, going to work, nako, ang gastos every day. Plus, the traffic dito sa EDSA and some other major thoroughfares in Metro. Pero, ang masaya, naalala ko tuloy si Secretary Mark Villar. Nabasa ko sa newspaper at saka one of the interviews of the Secretary, sabi niya, middle of 2020, 20 to 30% na kaluwagan dito sa EDSA ang mararanasan natin. 2021, 40 to 60% na kaluwagan dito sa EDSA at saka iba pang mga kalye ang mararanasan natin. Because of the different projects opening this year and opening on the 2021, ang dami-dami mga constructed na mga highways, interconnection, gawa po ng DPWH in line with the build project ng Pangulo. Kanyon, si Rolly Canon. Bueno, kami po ay inabot na naman ang oras ng pansamantalang pamamaalam on a Tuesday presentation ng Kanyon. Maraming salamat po sa mga nakinig sa 1134 at nakatutok sa Facebook Live sa Katropa DWDD. Thank you, Perd, sa assistance and Beth for the assistance. Salamat sa mga Bicolano na kababayan ko dyan sumabalos sa Indogabos at antabayanan ang susunod na mga palatuntunan ng aming himpilan. Ito po si Rolly Canon. Muli, magbabalik bukas at the same time, 8 to 10 a.m. sa Kanyon. Okay, I pray for peace. Kanyon. Inyong napakinggan si Rolly Canon sa isa na namang matalinong pagtalakay ng mga issue. Maraming salamat po at abangan ang kanyang pagbabalik at muling pagputok ng Kanyon. Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Hindi po ako nakakapanood ng pelikulang bayolente. Pero sa totoong buhay, bago ako tinamaan ng bala at naputulan ng binti, halos araw-araw ko na pong nararanasan ng karahasan. 14 lang po ako noon nung sapiltan akong kinuha sa aking mga magulang at pinilit lumaban sa gera kung saan wala naman kaming kinalaman. 16 na po ako pero dahil lumpo ako at halos walang pinag-aralan, pakiramdam ko po wala na akong kinabukasan. Huwag hayaang mapahamak ang ating kabataan, karapatan ng bawat bata na mamuhay sa mapayapang pamayanan. Isang mensahe mula sa Office of the President, PIA, OPAP, CWC, UNICEF, KBP at ng himpilang ito. The University of Rizal System is an integration of 3 higher educational institutions in Rizal Province, which are the former Rizal Polytechnic College, Rizal State College, and Rizal Technological University Antipolo Campus. On August 11, 2001, Republic Act 9157 established the University of